naman guys, nandito tayo ngayon sa may Angeles Fried Chicken, dito sa may Marlin Mansion, dito sa may Balibago, Angeles City. Oo nga, just nabalitaan nga natin na ito daw dito sa may Angeles Fried Chicken, ito yung nagsaserve ng sikat at authentic na fried chicken. Talagang kilalang kilala. At pinagmamalaki ng Angeles. So, pasok tayo sa loob at i-try natin. G? Let's go guys, try natin. So, hi guys! So, finally, Ate Cara, ito na yung food natin dito sa may Angeles Fried Chicken. So, itong side ko, we have the fish fritters, Japanese fried chicken, the pork, sisig, and of course, guys, their famous Angeles Fried Chicken. Yes, Jazz. And dito naman sa side ko, syempre meron tayong pansit canton, the Cameron rebusado, ayun, tama. And their AFC fried rice, and the boneless bangusan, of course, their sinigang sa hipon. So, huwag natin patagalin, Ate Cara. Taste test na tayo, guys. Ayan. So, ito ang pansit canton. So, ayan. And of course, while nagchichika tayo, Ate Cara, actually matagal na to guys. And alam ko, sikat na sikat talaga to dito sa may Angeles, even outside Angeles, Ate Cara. So, ayan, buong Pampanga or even outside Pampanga, guys. Kasi parang since 1960, nung na-establish itong Angeles Fried Chicken. And aside dito sa may dine-in nila, nag-offer din sila ng mga take-out services, catering services, and meron din silang function hall and function room. Cheers, guys. Ang sarap. Ang crunchy ng mga gulay niya. I think naririnig na naman yung... Babalikan ko ito mamaya, pero try pa natin yung iba nating food. Itong Cameron rebusado. Ako sa amin nakakagawa rin kami sa amin ng ganito, pero hindi ko alam. Siyempre, yes, may kanya-kanyang version. Isa to sa mga best seller dito sa AFC. So, dapat mai-try natin. Lambot. Sarap. Ay, ang sarap ng sauce. Yung sauce niya may pagka... sour side siya. Yan ako sa side, yan ako sa mga side. Okay guys, ito naman ang fish fritters. Malambot. In fairness guys, may pinaglalaban siya. Malambot siya. Tapos ang maganda dito, hindi lang siya puro coat. As in coating, use mismo sa loob niya guys, puno ng laman. So, perfect siya. Ayan. May occasion kayo guys na gustong dito gawin. Ayan, nag-offer din sila. Ang start ng catering services nila ay sa may 435 lang. So, pasok na pasok sa mga... Yes, per head yun guys, yung 435 nila. So, pasok na pasok yun sa budget nyo. Ayan. So, ayun, Jess. Aside nga dito, syempre may mga iba, mga biglang nag-crave lang, gusto nila biglang magpa-deliver. Available din sila sa iba't ibang mga delivery platforms, delivery apps. So, yun. So, pwede kayong magpa-deliver in case na mag-crave kayo anytime. Yung second branch nila guys ay sa may New Point, sa mismong Angeles proper. Ayun, kung nasa area ka ng bandang San Fernando or Porac, mas malapit sila doon guys. Ayun. Pero ito ang pinaka-main branch nila dito sa may Balibago. Ito muna ang Japanese fried chicken. Isa yan sa mga naaamoy ko. Parang nakakaamoy ako ng nori something. Dito sa chicken na to. Ito guys siya. May version sila ng Japanese fried chicken. Okay guys, taste test. Ito, I think may parang ano siya. Pagka-grill, parang ginigrill siya. Hindi lang ako sure guys, pero ganun yung lasa niya. Para rin siyang barbecue. Ma-barbecue pa rin yung flavor niya. May pagka-smoky siya. Yun yung tamang term, smoky guys. Itong kanilang pork sisig, of course, nasa Pampanga tayo guys. So, kailangan to. Yung sisig nila, napansin ko, Ate Cara. Ano talaga siya? Pino. Oo, yun. Small yung mga ano nila. Ang tawag dyan? Basta yung pork nila mismo small. Sarap din. Well mixed yung liver and yung pork talaga. Kaya parang isang subo mo na gano'n talagang hindi mo siya pwedeng piliin na nandoon siya lahat. Try na muna natin yung favorite ni Jasmine na sinigang sa hipon. Okay guys, ayan, hindi ako makain ng sinigang pero
dahil kasi best seller nila yan, so dapat talaga matikman mo. Oo, go. So, eto, tikman natin siya. Ito yung sinigang sa hipon. I-rate mo kung ano ba. Parang di ba may mga version ng Kapampangan ng sinigang? So, ikaw feeling ko mas alam mo kasi hindi ako makain ng sinigang, guys. And then, no joke, parang ang last kong kain nito, high school pa. Diba? Siyempre, sinasabi natin palagi, may kanya-kanya tayong preferences sa life. Parang sa mga nakakalam na, ay, pag di ako makain ng sinigang, bakit hindi? Yung ganon. So, guys, normal to. Okay, taste test. Sarap niya. Hindi siya masyadong maasim. Hindi siya, minsan kasi pag nakakakain tayo ng sinigang, masasabi natin, ay parang yung mix na ginagamit talaga, yung powder mix, malalasahan mo talaga na yun. Pero ito, nalasahan ko sa kanya yung, ewan ko, di ko sure kung tama yung ingredients, pero para siyang medyo may kalamansi, na may sampalo. Ay, oo nga. Oo, yun. Perfect. Diba? Kumbaga, natural yung ginamit na pampaasim. Kasi ang pinagkaiba ata ng mismong parang powder and ito, yung powder kasi parang pag kinain mo siya, lasang-lasang mo na. As sinabi mo, ito guys, hindi. So, hindi ka ma-overwhelm. So, perfect to sa mga hindi masyadong mahilig sa maasim. Ayan. Finally, ang kanilang Angeles fried chicken na pinagmamalaki. So, this time, judge natin. So, okay. Yan. Excited ako. Ang saya. Bumalik ka ba sa feeling mo nung kabataan mo? Oo. Alam mo, sarap niya talaga. Ito pa rin siya. Wow, ito pa rin siya. May nagbago, no? Sana ako. And of course, guys, hindi naman pwedeng matapos ang ating episode kung hindi natin i-rate lahat ng food na tikman natin. Hindi ako masyado mahilig sa pancit, pero sobrang sarap niya, as in. Walang halong eme. Maniwala kayo pag sinabi kong walang halong eme. As in, 10/10 sa akin yung pancit. Sobrang sarap niya. And ano sinunod natin? Itong camaron rebosado. Sa akin, 10/10 din siya sa akin. Kasi, kumbaga, hindi siya pinuno ng breadings. Talagang as in, pagkagat mo, hindi siya breadings lang. Breadings lang, gano'n. Tapos, ano talaga yung hipon, yung shrimp na makakain mo talaga. And perfect din nga yung sauce. Sinabi dip mo nila, guys. Okay, dito naman sa side ko, ito namang fish fritters. Yung, alam mo yung, kasi may mga, ayoko yung mga parang pag kinagat mo, breadings lahat. Ito guys, yun, may laman siya. So, i-rate ko to ng 9/10. Ayun. And of course, their Japanese fried chicken. Guys, ito masarap to pag kaserve niya. Yung mas mainit siya. And of course, chicken to syempre. 10/10 siya sa akin. Ito naman kanilang pork sisig. Ito guys, may parang pagkaibang version lang sila. I-rate ko to as 9/10. Ayan. Last natin to syempre. Dito muna tayo sa may bangus. Boneless bangus. Ikaw? Malaki siya. Serving-wise, mismong lasa niya, and kung gano'n siya kalambot, 10/10 to sa amin, guys. And ako naman, dito sa may sinigang na hipon, ayun nga sinabi ko, kung i-compare natin siya sa ibang mga, kung i-compare ko siya sa ibang mga sinigang na natikman ko, it's very different from dun sa mga natikman ko na yun. Dahil yun nga sinabi ko, hindi mo malalasahan yung sinigang mix eh. Hindi siya. As in, ang mas nalasahan ko sa kanya, yung natural flavor talaga. So, 10/10 din sa akin yung sinigang na hipon. And of course, definitely not the least, guys, their Angeles fried chicken. Ito, ewan ko, di na kailangan i-rate. Guys, masarap to. 100 Kasi hindi naman magtatagal yung AFC. Kung hindi siya masarap. Diba? At saka, yun maganda dito, guys. Alam mo kasi yung mga ibang resto na nawawala yung tradition nila. Ito, guys, ang maganda sa kanila, nandito pa rin yung tradition nila, yung lasa mismo nila. So, i-rate natin to as 100/10. Okay, this time naman, i-rate naman natin ang ambience, the food, the crew. Ayun, the service and all. So, yun nga, sinabi mo dun sa ambience, as in very homey siya. Yun nga, medyo hindi lang ako makaka-relate dun sa sinabi mo na eto yung nag-stay. Pero naniniwala ako na, kumbaga, over the years, parang sa dinami-dami ng taon na lumipas, sinabi mo na nag-stay talaga yung concept nila na parang bahay or picnic. So, ayun nga, pagpasok natin dito, sobrang welcoming ng ambience talaga. So, 10/10 sa amin yun, guys. And in terms naman sa mga crew, of course,
Simula sa mga manager and the owner and all, mismo crew, mga nagsiserve, guys. Very accommodating sila. So, 10/10 sila sa amin. So, ano Ate Cara? G ka pa sa dessert? G! Okay, dessert muna tayo. May dessert. Oh my God, excited ako. Okay. So, ayun guys. Ito naman ang ating dessert. Ayan sila. So, we have Braso Bites, Ube Leche Flan, and of course, Sans Rival. At alam mo ba, Jess? Kasi baka sabihin, sweets, ganun. Alam nyo guys, itong mga desserts na nandito sa harap namin ay sugar-free siya. Alam mo kasi, sige, tikman na natin habang nagchichikahan tayo. Okay, go. Alam mo, nakakatawa ngayon. Parang sa age natin, parang yung pag sinabi nating masarap is hindi matamis. Oo, yun. Diba? Parang usually kapag, pag sinabi natin ang matamis, parang feeling natin, hindi na siya masarap. Yun yung ayaw na natin ngayon sa generation natin. So, ito guys, perfect sila. And healthy siya. Oo. Okay, taste test. Akin yung Braso Bites. Okay. Ganun pala yung ano dito, sugar-free. Akala ko pag sugar-free siya, ay okay pa din pala siya. Matamis pa rin siya, but in a healthier way, yung pagkatamis niya. At saka hindi nagbago yung parang lasa ng Sans Rival. So, nandun pa rin siya. So, hindi siya na less, guys. So, let's try the ube leche flan. Ayun yung leche flan niya. Ayun, Ayun, sige. guys. Okay. Try. Ang sarap niya. Ito, talagang hindi siya matamis. Ang sarap to. Uy, masarap siya. Tapos, ang ganda pa niya kasi sobrang lamig niya. Siniglan pa yan. Ang sarap. At saka alam mo, pagbukas pa lang niya sa box, amoy na amoy mo yung ube. Grabe, ang sarap. Pero masarap siya, no joke. Pakita natin. Pinakita pa yan. Ayan o. Sa loob nila, guys, may leche flan siya. So, kitang-kita talaga. And siksik yung laman niya. As in, hindi siya hangin lang. Alam mo yun? Okay, siyempre, kailangan nating i-rate yung mga food nila, guys. So, dito naman sa may Sans Rival, i-rate ko to as 9/10. Ako, itong Braso Bites, 10/10 siya sa akin. Hindi ko alam kung kailangan ko pa siyang i-explain. Basta, visit na lang kayo sa Mother's Cake House para makapag-try din kayo. Kasi alam ko marami pa silang ibang variants ng mga desserts. So, marami kayong pwedeng pagbilian. And, siyempre, guys, ito naman kanilang cake. Partner niya to. So, masarap siya, guys, as in. So, 100/10 sa akin to. Same? O, diba? Guys, masarap siya talaga. No joke. So, Jess? G ka pa? G! So, ayun, Ate Cara, dito na nagtatapos ang ating araw. Sa susunod kaya, saan tayo? Alam mo kasi, summer na, ramdam na natin yung init. What if mag-swimming tayo? Ay, gusto ko yun! Gusto ko yun. So, G ka? G! And guys, see you at our next Destination!